Nang masipat ng mga kalalakihan ang ginawa ng mga dayo, wala nang nagawa ang mga ito kung hindi ang magbitaw ng mga engkantasyon sa kanilang pagpapalit anyo. Alam ni Gonzalong hindi ordinaryong nilalang ang kanilang kaharap noon, kung kaya't pinili niyang maghanda sa mga susunod na mangyayari. Habang siya ay nagkakarga ng mga puder at bakod sa kanyang katawan, biglang lumapit sa kanya si Sulay at nagwika ng, "Ginoong Gonzalo, ang kanho ng korkor ang mga kalalakihang yan." Kasabay ng pagwika nito ay ang agaran din naman itong pagbalik sa kanyang pwesto. Hindi na nagawang makasagot noon ni Gonzalo, gawa ng masyadong malayo na sa kanila sila Sulay. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang tumahimik ang buong paligid. Kasabay ng katahimikan ay ang pag-alulong ng mga kalalakihang kanilang nasilayan. Habang pinagmamasdan nila ang pagbalot ng kadiliman sa kanilang mga kalaban, pinili naman nilang patuloy na magmasid sa buong paligid. Alam nilang susugod ang mga nilalang na yun sa kanila, kung kaya't labis-labis ang kanilang paghahanda na ginawa. Nang tuluyan ng makapagpalit anyo ang mga kalalakihan, agaran din naman itong nagsipulasan sa kanilang kinaroroonan. Sa pagsipat dito ni Gonzalo, doon niya napagtanto na ang nilalang na yon ay merong kaanyuan na maihahalin tulad mo sa isang lobo. Nanlilisik ang mga mapupulang mata nito at meron itong matatalas na mga kuko. Kulay itim din ang nagsisihabaan itong buhok sa katawan at meron itong nguso na parang sa aso. Naglalaway din ng walang tigil ang mga nilalang na yon na para bang labis-labis ang kanilang pagkatakam sa pangkat ni Gonzalo. Nang tuluyan ng maglaho ang mga nilalang sa buong paligid, agaran din namang inikot nila Gonzalo ang kanilang mga paningin. Habang sila Sulay ay naroon at nagmamasid, panay naman ang pagpapalipad hangin nila Samuel at ni Gonzalo. "Gonzalo, anong gagawin natin ngayong korkor na ang ating kinakalaban? Alam mo naman siguro ang kakayahan ng mga yon, di ba? Idagdag mo pa ang mga alipin nilang unlaun na halos kasing lakas lamang ng kanilang mga puwersa." Wika ni Samuel. "Wala na tayong magagawa, Samuel, kung hindi ang kaharapin ang mga sugo ng demonyo. Hindi natin pwedeng lisanin ang lugar na ito dahil meron tayong misyon na kailangan tuparin, kahit kamatayan pa ng nakararami ang maging kapalit." Sagot naman ni Gonzalo. Ilang minuto pa ang lumipas, nakaramdam na nga sila ng pagpagaspas ng mga damo sa buong paligid. Kasabay ng pagrinig nila sa paglapit ng mga nilalang ay ang pagkuha ni Gonzalo ng tabak ni Mapulon. Dahan-dahan niya itong itinago sa kanyang kasuotan upang hindi gaanong masilaw ang kanilang mga kalaban. Nang marinig nila ang huni ng isang kurkur, doon na nagsipulasan ang mga kasama ni Gonzalo upang hanapin ang mga ito. Ang lahat ng mandirigmang aswang noon ay sama-samang pinasok ang kakahuyan ng walang kahit anong pagkatakot sa kanilang kalaban. Bago kasi sila sumama sa misyon nila Gonzalo, alam nilang maaaring hindi na nila magawang makauwi sa kani-kanilang mga pamilya. Nang masipat nila Samuel ang pagsalubong ng mga ito, dali-dali naman silang sumama papaloob sa kakahuyan. Maging ang kuraret noon ay sumama na rin upang agarang makapagbigay ng tulong sa oras ng pangangailangan. Alam nilang papabor sa kanila ang masukal na espasyo sa looban ng kakahuyan dahil sa liksi at bilis ang pangunahing armas ng mga korkor pagdating sa pakikipaglaban. Nang makapasok na sila sa looban, pinili nilang magkumpulan sa isang tabi upang pakiramdaman ang buong paligid. Habang hindi sila gumagalaw sa kakahuyan,
ay rinig na rinig nila ang paglakas ng mga huni ng nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla na ngang lumitaw sa kanilang harapan ang dalawang unlaun. Nakatitig lamang ito sa kanila habang patuloy na bumubuka-buka ang kanilang mga dibdib. Nakakahindik din ang pagmumuka ng mga nilalang na yon, na parabang nakakatitig ka sa isang demonyo na humihigop ng kaluluwa ng tao. Kasabay ng pagsilay nila sa dalawang unlaun ay ang paglitaw pa ng tatlo sa uri nito. Bigla ding lumapag sa kanilang harapan ang isang kurkur na halos ikinagulat nila ang pagsilay dito. Sinabi ng pinuno namin na umuwi na kayo. Pero hindi kayo nakinig. Ngayon ipaparamdam namin sa inyo ang bagsik ng aming angkan. Baka kasi nakakalimot kayo na kami ang pumapangatlo sa pinakamalalakas na angkan ng mga aswang. Wika ng kurkur. Kasabay ng pagwika ng nilalang ay ang pag-alulong nito ng napakalakas na parabang tumatawag ito ng kanyang mga kasama. Matapos nitong mag-alulong, biglang narinig nila Gonzalo ang paghuhuni ng iba pang kurkur sa paligid. Pagsipat nila sa mga sanga ng puno, doon nila nakita ang iba pang kurkur na patuloy na nagmamasid sa kanilang kinaroroonan. Pagsilay ng mga mandirigmang aswang sa mga nilalang na yon, ay agaran din naman itong sumugod ng buong tapang. Dahil sa ginawa ng mga kasama noon ni Gonzalo, kung kaya't hindi na nila napigilan ang pagsiklab ng digmaan sa magkabilang angkan. Wala nang nagawa noon ang kanilang pangkat kung hindi ang samahan sila sulay sa digmaan. Nang masipat ng mga kurkur ang pagsugod nila Gonzalo, agaran din naman itong sumugod upang salubungin ang mga dayo nilang kalaban. Sa pagsalpukan ng puwersa ng magkabilang panig, halos mayanig ang arayat dahil sa tindi ng kanilang labanan. Ang mga kakahuyang nasa paligid ay halos mabuwal dahil sa patuloy na ginagawang paglalaban ng mga kurkur kontra sa angkan ni Gonzalo. Sa pagpapatuloy ng digmaang yon, ay halos doon na silayan ni Gonzalo ang pagkalagas ng kanyang mga kasama sa kanilang baryo. Kitang-kita niya noon na walang panama ang mga mandirigmang aswang laban sa mga kurkur. May iilan nga siyang kasama sa digmaan na halos balatan na ng buhay kapag nadadakip ito ng kanilang mga kalaban. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang merong dalawang unlaun na humarang sa kanyang dinaraanan. Walang sabi-sabi ay agaran siya nitong sinugod ng walang pagdadalawang isip. Nang masipat ni Gonzalo ang papalapit na unlaun, ay napangisi lang naman ito dahil sa kanyang mga nasilayan. Kampante ang mga demonyo dahil akala nila hindi sila tatabla ng armas ng diwata. Wika ni Gonzalo sa kanyang sarili. Kasabay ng pagwika ni Gonzalo ay ang paglapit sa kanya ng unlaun. Agaran siya nitong pinaulanan ng pag-atake na siya namang matagumpay niyang naiwasan. Matapos niyang maiwasan ang mga nilalang na yon, agaran naman niya itong pinag-uundayan ng saksak gamit-gamit ang tabak ni Mapulon. Halos magsisisigaw na noon ang unlaun nang maramdaman nila ang pagbao ng tabak ng diwata ng panahon. Sa pagramdam ng unlaun ng natamo nilang pinsala sa kanilang katawan, ay mas lalo pang nagwala ang mga ito at mas lalong naging mabagsik. Lahat ng mga bagay na kanilang naaamoy sa paligid ay walang sawa nilang ibinabato kay Gonzalo. Dahil sa hindi na mapigilan noon ni Gonzalo ang ginagawa ng mga nilalang, kung kaya't napagpasyahan na niyang tuluyang tawagin ang baluting ibinigay sa kanya ng Diyos Ama.
Sa pagbalot sa kanya ng liwanag, lahat ng mga kurkur at unlaon sa paligid ay natigilan sa kanilang pakikipaglaban. Sa paglabas ni Gonzalo sa liwanag na yun, ay halos lahat ng nilalang sa paligid ay labis-labis ang pagkagulat dahil sa ipinamalas niyang kakaibang abilidad. Animoy maging ang mga kasama noon ni Gonzalo ay hindi makapaniwala sa kanilang mga nasilayan noong mga oras na yon. Matapos nila itong makita, muli naman nilang ipinagpatuloy ang kanilang pakikipaglaban. Ang dalawang unlaon na kaharap noon ni Gonzalo ay halos magdalawang isip na lapitan siya dahil sa patuloy na paglaganap ng kanyang mapaminsalang presensya. Nang mapansin ni Gonzalo ang pag-aalangan ng kanyang mga kalaban, ay ninais niyang mauna ng sumugod upang muling ipagpatuloy ang digmaan. Nang maramdaman ng mga unlaon ang paglapit ni Gonzalo, agaran din naman itong kumuha ng napakalaking katawan ng patay na puno upang salagin ang kanyang nalalapit na pag-atake. Paglapit dito ni Gonzalo, pinili niyang iwasan ang daladalang katawan ng puno ng nilalang upang matagumpay itong maundayan ng hawak-hawak niyang tabak. Dahil sa bilis at liksi noon ni Gonzalo, kung kaya't nagawa niyang mahawakan ang ulo ng mga unlaon nang walang kahirap-hirap. Kasabay ng paghawak niya sa ulo ng nilalang na yon ay ang agaran niyang pagbalibag nito sa lupa at ang mabilisan niyang pag-unday ng tabak ni Mapulon. Halos gulat na gulat ang mga kurkur noon sa paligid nang masipat nilang humiwalay ang ulo ng kanilang kasama sa mismong katawan nito. Kasabay ng pagpugot ni Gonzalo sa isang unlaon ay ang muli niyang pagsugod sa isa pa nitong kasama. Nang maramdaman ng unlaon ang paglapit sa kanya ni Gonzalo, ay agara naman itong kumaripas ng takbo upang makalapit sa mga kasama niyang kurkur. Dahil sa napakabilis ng pagtakbo noon ng unlaon, kung kaya't nagawa niyang makalapit sa iba pa niyang kasamang abala sa pakikipaglaban. Sa pagsipat ni Gonzalo kay Samuel, doon niya nasilayan ang kanyang kaibigan na nakikipagtulungan sa isang mandirigmang aswang. Pilit nilang nilalabanan noon ang mga kurkur na halos triple ang lakas sa angka nila Gonzalo. Sa pag-ikot ng kanyang paningin, doon niya nasipat ang iilan sa kanyang mga kasama na wala ng buhay. Nakita niya din ang kuraret noon na pinagtutulungan ng 3 kurkur. May mga nakita din siya noong nakahandusay na kurkur sa paligid na wala ng buhay. Dahil sa wala ng kalaban doon si Gonzalo, kung kaya't pinili niyang maglakad ng dahan-dahan papalapit sa lugar ng digmaan. Pinili niyang hindi madaliin ang paglapit sa mga ito upang maigi niyang mapag-aralan ang mga kasalukuyang nangyayari sa lugar na yon. Nais niyang maunang magbigay ng tulong ang kanyang mga kasama na labis-labis nang nangangailangan ng kanyang tulong. Sa pagsipat ni Gonzalo kay Sulay at Mirno, doon niya napansing nababalot na ang mga ito ng kanilang mga sariling dugo. Kahit nang hihina na noon ang dalawa, patuloy pa rin itong pinagtutulungan ang nag-iisang kurkur na kanilang kaharap. Dahil sa mga nakita ni Gonzalo, doon niya napagpasyahang unahing iligtas si Sulay at Mirno. Pagdaan niya sa kinaroroonan nila Samuel, biglang humandusay sa kanyang harapan ang isang kurkur. Nang maramdaman niyang buhay pa ito, agaran din naman niya itong pinagtatataga sa ulo. Matapos niya itong gawin, dali-dali naman siyang tumakbo patungo sa kinaroroonan ni Sulay at Mirno. Nang tuluyan na siyang makalapit sa kanyang mga kasama, pinili niyang sugurin ang kurkur nitong kalaban nang walang pagdadalawang isip. Sa paglapit ni Gonzalo sa kurkur,
ay halos walang sawa niya itong pinagtatataga ng kanyang tabak. Sila Sulay at Mirno naman noon ay piniling lumapit sa kinaroroonan ni Gonzalo upang mabigyan ito ng tulong kung kinakailangan. Dahil sa bagsik ng pag-atake noon ni Gonzalo, kung kaya't hindi na nagawang makalaban pa ng kurkur. Minuto lang noon ang dumaan nang tuluyan ng sumubasob sa lupa ang katawan nitong wala ng buhay. Matapos ang mga pangyayaring yon, dali-dali namang nilisan ni Gonzalo sila Sulay at Mirno. Mirno, Sulay, mag-iingat kayo. Tutulungan ko muna sila Samuel at ang iba pa nating mga kasama. Tumulong na din kayo upang magawa nating iligtas ang mga kasama nating nasa bingit ng kamatayan. Wika ni Gonzalo. Kasabay ng pagwika ni Gonzalo ay ang agaran nitong paglisan sa kinaroroonan ng kanyang mga kaibigan. Habang nananakbo noon si Gonzalo sa paligid, ay halos manlumo siya dahil sa kanyang mga nakikita. May mga mandirigmang aswang kasi siya noong nasisipat sa paligid na nag-aagaw buhay na dahil sa mga malubhang pinsala na kanilang mga natamo. Nais niya mang tulungan ang mga yon, ay hindi niya ito magagawa dahil sa marami pang nakikipaglaban sa panig ng kanilang mga kalaban. Halos mga lahati na noon ang kanilang bilang, gawa ng marami na sa kanilang pangkat ang nalagas. Ang mga mandirigmang aswang noon na kanilang mga kasama ay 2 na lamang ang natira dahil sa bangis at bagsik ng mga kurkur. Nang makalapit na si Gonzalo kay Samuel, agaran din naman niya itong binigyan ng tulong upang kahit papaano'y hindi na magkaroon ng malubhang pinsala si Samuel sa kanyang katawan. Samuel, ako na ang bahala rito. Samahan mo na muna ang kuraret sa kanyang pakikipaglaban upang magawa natin itong iligtas. Tandaan mo, Samuel, sa lahat ng kasama natin ngayon, ang kuraret ang pinakamahalaga sa lahat. Kapag nawala siya, taon ang guguguli natin upang makabalik tayo sa ating mga pamilya. Wika ni Gonzalo. Nang marinig ito ni Samuel, tumangulang naman ito upang maipakita ang kanyang pagsang-ayon. Matapos niya itong gawin, agaran din naman niyang tinungo ang kinaroroonan ng kuraret. Habang siya ay tumatakbo, patuloy ang pagsipat niya sa mamumugot ng ulo upang masigurong hindi nanganganib ang buhay nito. Si Gonzalo naman noon ay naging abala na sa kanyang pakikipaglaban sa 2 kurkur na iniwan sa kanya ni Samuel. Tingnan mo nga naman. Ang pinuno ng ating kalaban. Siguraduhin mong maaaliw kami sa iyo, Ginoo, upang maging sulit naman ang pagdayo nyo rito. Wika ng isang kurkur. Nang masipat ng pinuno ng mga kurkur si Gonzalo, ay agaran naman itong lumapit sa kanyang kinaroroonan upang kaharapin ito. Huwag niyong galawin ang pinuno ng kanilang grupo. Ako na ang bahalang magpataw ng kaparusahang kamatayan sa nilalang na yan. Wika ng matandang kurkur habang papalapit ito sa kinaroroonan ni Gonzalo. Nang marinig ito ni Gonzalo, agaran din naman niyang sinipat ang kurkur na yon. Nang masilayan na niya ang kinaroroonan nito, labis-labis na lamang noon ang galit ni Gonzalo nang masipat niyang meron itong tangan-tangan na katawan ng kanyang kasama. Alam ni Gonzalong wala ng buhay ang kasama niyang yun, gawa ng tuluyan ng nadurog ang ulo nito. Kahit labis-labis na ang galit niyang nararamdaman, ay pinili niya pa ring maging mahinahon upang makapag-isip siya ng magandang hakbang na kanyang gagawin. Paglapit ng matandang kurkur sa kanya, agad din naman itong dinura ang tangan-tangan nitong bangkay.
wakas, bata, nagkaharap din tayo. Bago kita tuluyang kitila ng buhay, maaari mo bang sabihin sa akin kung bakit naririto kayo sa lugar namin? Wika ng matandang kurkur. Narito kami sa Arayat upang hanapin ang diwatang nagngangalang Sinukuan. Alam naming nadukot ito kung kaya't nais namin itong iligtas sa kamay ng mga demonyo. Sagot naman ni Gonzalo. Nang marinig ito ng kurkur, ay bigla itong napatahimik sa kanyang kinatatayuan. Tanging pagtitig lang ang nagawa nito nang marinig niya ang sinabi ni Gonzalo. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nagwika ang kurkur ng, Sige, kapag natalo nyo kami, sasabihin namin kung nasaan si Sinukuan. Yun ay, kung magagawa nyo kaming talunin. kasabay ng pagwika ng nilalang na yon, ay ang pagngisi naman ni Gonzalo. Alam niyang magagawa nilang lipulin ang mga kurkur dahil sa kanyang bagong taglay na abilidad. Matapos nilang makapag-usap, agaran din namang sumugod ang kurkur ng walang pagdadalawang isip. Kasabay ng pagsugod nito ay ang pagsunod ng 2 pang kurkur na kasama nito. Dahil sa 3 ang kasalukuyang kalaban noon ni Gonzalo, kung kaya't ninais niyang bunutin ang latigo na nasa kanyang tadyang. Nang masipat naman ito ng iilang unlaun, agaran din naman itong sumugod upang pagtulungan si Gonzalo. Dahil sa mga pangyayaring yon, ay halos wala nang nagawa si Gonzalo kung hindi ang umatras upang takasan ang mga pagsugod ng nilalang. Pero kahit anong gawin niyang pagtakas, ay hindi siya nagawang pagbigyan ng mga kurkur at unlaun. Nang makahanap ng pagkakataon ang mga unlaun, agara naman itong sinunggaban si Gonzalo ng walang pagdadalawang isip. Kasabay ng pagsunggab nito ay ang pagbalibag kay Gonzalo sa mga natitirang punong nakatayo sa paligid. Pagtama ni Gonzalo sa katawan ng puno, ay halos kumawala ang kanyang wisyo dahil sa lakas na pinakawalan ng mga unlaun. Okay, yung 100 tsaka finale, sunod ka agad natin. Yun lang. Salamat.